Tapos na sa pagbibigay babala ang lokal na pamahalaan ng Agno kaya agad papatawan ng kaukulang multa ang mga motorista na mahuhuling lalabag sa traffic ordinance. Bilang patotoo sa hangarin ng mga kamit ng pagsunod ng mga motorista, sanipuwersa ang kapulisan at Public Order and Safety Office sa pagbabantay sa mga kakalsadahan. Sa mga isinagawang operasyon, anumang uri ng sasakyan ay pinapara ng otoridad na sumasalamin sa pantay na pagpapatupad ng batas. Samantala, nagdulot naman ng kalituhan sa ilang residente kung aling polisiya ang tinutukoy umano sa ordinansa, kung patungkol ba sa helmet, tamang bihis o lisensya ang nakasaad sa kautusan. Hiling din ng pantay na pagsita at parusa maging sa mga empleyado ng gobyerno. Kaugnay nito, abiso naman ang pagsunod sa mga batas trapiko upang hindi magmulta bukod pa sa mapalayo sa aksidente. IFM News. IFM News. IFM News.